What's up guys, papunta na ako ng airport ngayon. Nakatid ako ng mga driver ng opisina ng company. Kaya, abangan nyo mamaya guys sa pag sa ng pag-vlog ko. Guys, malapit na kami sa airport. Ito na yung huling tingin ko sa aking pamamalagi sa Saudi Arabia. Punta kami terminal to kasi Saudi Airline ako. Yan guys, syempre aakyat tayo kasi departure King Khalid International Airport of Riyadh, Saudi Arabia. Ito yung malalaking aeroplano guys, di ba? Palapit, palapit. From mana terminal ka? Ada Jawa Saudi Kidam. Palapit, palapit. What's up guys, dito kami sa magbabalot ako ng nagrarap ako ng aming bagahe. 23 ang isang malita para sure, may timbangan naman doon, sure na sure every yun guys. Sa susunod na lang makikita nyo sa loob. Okay, hi. 23 kahit maliit. Sagir ba yun? Okay guys, abangan nyo yung pag ko doon. Maraming salamat. This is a safety apps Kamsa. Okay, thank you guys. Siyempre guys, di maiwasan natin yung smoking area. Kailangan talaga natin yan. Mga smokers dyan. Okay guys, talagang salamat. What's up guys? Ito, kung alam nyo itong ito, ito yung tawag dito, airport ng Riyadh, Saudi Arabia.
basta mga kabayan, hi sa aking YouTube channel. Hello. YouTube channel. YouTube Gani channel. the Tolio Vlog. Eh, sulat mo para alam na kayo. Shout out to myself. Sige. Taga saan kayo kabayan? Sige, sulat mo para tapos i-subscribe mo kami ha. Sige, sulat mo. Oh guys, ito na yun. 26 pala. Ata. It's cute. Guys, tingnan nyo yung ano na yun. Dito na lang ano yun. Kasi dito sa waiting area. Lalabas pa po yung gorilla. Hindi na. Yan ang mga ano. Salamat. Oh guys, nagkagulo na at magbo-boarding na daw kami. Pero okay naman kasi hiwa-hiwalay. Medyo mahaba nga lang pila. Ayan. Abangan nyo yung 9 hours and 40 minutes pag-landing natin sa Pilipinas. Mga katoslok de ha, mayang gabi ka ninyo ha. Ano nyo na haban. May zone 2, may zone 1, parang ano rin ano. Okay guys. Thank you. Mamaya. Boarding na kami. Okay guys, bye-bye Rian. Papasok na kami. May social distancing ko din. Medyo malamig na. Barit marra. Okay guys. Ito yung ticket. Focus on here. Itu. Gede ya. Oh guys, Bigay mo lang akong kontak ng asawa ko. kahigpit-higpit sa Bigay ko wala lang akong kontak sa asawa ko. kahigpit-higpit sa aeroplano. Ay sa ano, airport, pero wala na social distancing. Amiga. Bakit dito eh? Ayan guys, ang ano, hindi naman mahirap umuwi pag ano. Ano sila alin? Ano yung... Guys. Ayan. Huwag kang mag-alala ate, may YouTube tayo. Pinaghirapan natin 2 taon. Huwag kang matakot. Dito lang sa ano,